guys, pupunta kami ng bayan ngayon. Kuhain namin yung ano. Ayun. Okay na ano kami sa aking mother na ano, magtitiri kami ng kandila do sa aking mother kasi hindi ako nakauwi nung namatay yung aking mother. Ayan. Yun yung aking anak. Sakay kami ng tricycle. Ayun guys, so dito tayo sa ating ano, waiting shed. Pupunta kami ngayon ng bayan guys. Magtitirik ako ng kandila sa puntod ng aking namayapang ina. Ayan, nung ako nasa Saudi hindi ako nakarating kasi sa naging sitwasyon ko sa Saudi. Ayan, kaya hindi ako nakarating dito nung namatay yung mother ko. Ayan, kaya ngayon 2025 pupunta tayo ngayon ng ano, sementeryo. Ayan, magtitirik muna tayo ng kandila guys. Kasama ko ang aking anak at asawa. Ito yung nga pala yung lugar namin guys dito sa ano, sa Muligin. Ma'am Kilo basta. Oh. Ayan. Ano, isang araw lang, isang gabi. Hindi ko nakilala, kala ko kung sino. Yung mga kaibigan natin. Akala ko nga si, ano na, si Bato. Si Bato. Di La Rosa? Di La Rosa? Oo. Kalbo ha? Hindi ko kayo nakilala ay. Oo. Tagal ko din nakauwi. 8 years. Saudi hindi na. Ay, hindi na. Ibang bansa naman. Oo.
kandila raw. Ito guys yung aming municipality. Ayan. Bibili muna tayo ng kandila. Good morning guys, punta kami ng sementeryo. Magtitirik ako ng kandila. Kasama ko yung aking anak at ayun, ang aking asawa. Ayan. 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 Masyado mahihayin sa camera itong asawa ko at saka yan oh, saka yung anak ko yun. Ayun oh, ayun oh. Si Indel yung aking bunso. Para may... Ayan, pupunta tayo dito. Napakasukan na pala ng sementeryo. Hindi ko alam. Dito. Dito ang daan. Ayan, punta tayo dito guys. Punta tayo, hanapin natin kung saan dito yun. Tabi-tabi po. Medyo masukal ng daan. Ayan. Ayan. Napakasukal na po ng dito kasi malayo pa ang November. Pagdating na November yan, maglilinis dito. Tira. May kiraan po. Kiraan, makikiraan. Nadubog ang pako. Yan, apa ka dyan. Saan? Yan, diretso ayun ang dinadayon ng makiraan. May kiraan lang po. Kiraan, may kiraan sa nasa baba. Tapos dito. Dito dyan na diretso. Kiraan na lang, may kiraan. Kiraan po. Diretso uli. Dito sa babaw. Yan, dito. Tapos kakaliwa tayo dito. Yan, nandito po tayo sa sementeryo. Hanapin lang natin dito yung libing ng aking mother. Sa bimbang. Hinahanap ko yung bangkal, nasa yung bangkal. Bangkal yung bubong. Ano ka? Sa daming bangkal dyan. Bubong. Diba pinabubungan? Nasa may na yun oh. Saan? Ayun. Yun. Ito, basa natin to. Hawakan mo ngayon din. Hawakan mo lang nakaga. Itutok mo dito. Hindi naman dyan eh. Doon lang daanan dito. Yun yung may bubong na yun. Sabi po. Dito ako naligo. Tabi po, tabi po. Nalala ko, may bunga ko. Hinahawa lang natin kasi matagal pa ang kawanan dito. Okay. Ano pa ngayon? Mayo lang, mayo. Mayo pa lang. Yan, di, gusto mo nga ano yan? Tubo yan. Yan. Tubo. Tubo yan? Hindi yan. Tubo ba kayo? Ano to, mga parang tubo rin yung ano. Sino yung naka? Wild. Hindi, tubo nga. Ligaw na tubo. Sugar cane. Yan, malapit na po tayo. Kaya po. Naligo lang kami, lumampas kami doon. Sa November, mas mahalago pa yan. Sukal nga pala dito. Bumili ka lang kayo, floaty. Nasaan na? Lumpas na. Tambas na yata. Dito kami dumaan. Teka, Dito ang itong bubong na ito? Oo. Yung orange? Alam ko dito dumaan na sa kalam. Ito may daan dito. Dito, dito lang. Sabi po.
Lampas pa kami dun dati. So ano na, makikiyan lang po ha. Ay, kalupad na. Pwede rin may pangkalit mo yan ay pala. Gayon mo oh. Parang kawit. Tama naman ah. Hindi kami dyan tumaan na. Doon kasi sa harap yan. Pinamasukan. Alam ko dun lang ako kung saan ang harap niya. Doon kami dumaan, di kami dyan dumaan. Paano ka dyan makakababa? Lalim na lalim. Hindi, ito. Ayan. Madali ka dyan, hero. Yan! Ya, alam ko yan yun eh. Bagong pintura. Ah, yung may pintura, pinuntaran na rin ko yun. Ay, patulin mo doon. Babalik yan. Patulong na naisisusin. Pag? Pagbububog. Saka dyan bababa ay ang bubog. Meron dito. Taas? Meron. Ang cellphone. Mother, dito na ako. Pasalubong sa kandila. Sa kataan po. Yan na yun. Kapistrado. Kilino. Bibisita talaga. Ano pa yung pangalan niya? Tapos naglagay itak mo. Yan naman pala. Baba naman pala ng pagkabubong. Eh malalim eh. Katakot na ito. Naigi pa nga doon sa kabila. Okay naman to. Ay, hindi pa sa kabila. Namasukan. Ay, talaga sukan yun. Maganda pa din sa Kabila. crossing. Dito yan na talaga. May pako ito. Naano pa doon sa crossing. Sabi po. Nakalabis pa. Dito kayo magkasama. Dito kami dumaan dati sa kabila. Dati nga dito ang daan na wala na ano. Dito nga Doon pala maganda dumaan. Doon sa nilangan natin. Gilid. ayun naman talaga ang dadaanan. Wala kami kung dadaanan mo. Kita nila mo. Tapos nagsuot ka pa ng gayaan. Tatabas na. Doon kami nagdaan, kabila. Okay, nakapistrano. Ayun. Plus and ano to? Yun. Pistrano. Ah, yun. Yung mother. Buti dito mo, para napabayaan mo. Sa ano na kasi sila bili-bili. Ma, patay tayo. Naman. Ay naman ang sukal dito. Bulok mo ang talas ko dito. Habang kuha, nagtiri ka na. Ano ba pa? Kaya nang niro. Parang kinuha ng isang niro yan. Oh. Parang wala. Dadalawa. Meron yan dyan. Ay, oh. Tama lang. Wala. Halata naman yun. Tingin natin. Nabangga. Kapag video pa. Ngayon muna. Bumaba ka din o pupunta uli yan. Hindi ko naalala nung kaya kami naligaw. Ika dito kasama din paglilibing. Sasama. Tinanda ko lang ay bubunga pala at binubungan. Madali palang matuntun pag doon dadaan ikot. Oh, isang ka pa dadaan. Baka ay doon niya talaga ang daan. Dati dyan tayo Ay dumadaan. wala nang daan dyan. Tingnan mo nga oh. Eh para ito inaabandon na eh. Wala na napuntahan. Wala. Ito tamo. Parang may sa medyo linis iba yung wala. Dito talaga hindi dadaan si mama. Sabi dito. Saan dinaan? Doon dito.
Hindi man dito yung dinaanan. Kaya nga, Oh, masikip dyan pag dyan duman. akyat lang doon sa ano, hirapan. Tapos lusong. Wala ka malaan dalang tolya. Mayroon. Ayan. Yan po. Isang peraso. Sama-sama na kayo. Sabihin mo. Ayan, Papa and Mama. Tatawala sa isa. Nandito kami la Indil. Tsaka si Pin, yung iyong paboritong manugang. Ayan. Na napakasipag. Mayroon pa dito. Sindihan natin ito isa. Yan, meron pala. Salsal mo na ron. Hindi pa yan, isang linggo lang, haba na yan, nandiyan na yan. Kaya nga, ay, kailangan pa. Taklas mo. Yun ang cellphone nyo. Cellphone ko Indil. O tama na Indil. Ito po yung ano, puntod ng aking mother. Ayan. Tsaka yung papa ko yun. Aquilino Capistrano. At tsaka Los Capistrano. Ayan. Nagtirik po kami ng kandila dahil matagal ako hindi nakapunta rito. May ano yata, 3 years, magti 3 years na yata. Oo, ngayong ano, Ilan taon yan? ngayong October. Grade 6 ako nun. Tayo mo dyan. Hindi. Palagay yan dyan. May, ayan o, 2020 to. 2020, so mag 3 years na nga, ngayong October. Yan, Grade 9. namatay. October 26, 2022. 1939. Ayun, 1939. January 4. Yan, napakasukal po ng paligid. Ay, hindi na ako nakapagdala ng walis. Ito yung kanyang ano, puntod. Dito kami sa sementeryo guys kasi nung namatay si mother nasa Saudi ako. Hindi ako napunta rito. Hindi ako nakarating sa hirap ng sitwasyon. Kaya ngayon pagdating ko galing Saudi, bali 2 araw na ako dito. Ngayon na kami nagpunta para masilip at matirika ng kandila. Pakasukal ng ano, ng sementeryo dito guys. Ngayong November pa ito malilinis. Kaya naman ang linisin dito. Napakasukal. Grabe. Dapat ang mga kahoy hindi na pinapatubo. Kasi napakasukal ng ano. Ang daming puno. Dapat binabawasan ng puno dito. Yun know, guys, kung mapansin mo, napakagubat na oh. Parang hindi sementeryo. Halos natabunan ng mga pansyon oh, mga kanitso. Ayan. Napakasukal po dito sa ano, sementeryo. Kaya may dala kaming itak. Ayan. Nagdala akong itak para makapaghawan. Pasok kayo dito, mainit yan. Yun o, yuko ka lang o. Maya tayo uwi. Mga ano. Ito bagong pintura lang ito nung ano, 20. Nung last year, pininturahan to yata. Ngayon, marumi na naman kasi gawa ng ulan. Ayan kung mapansin o. Masukal. Pag wala ka palang dalang itak, talagang mahirapan ka eh. Manonood ka sa talahib. Parang namatay pa yung poste. Ay, hindi buhay. Madre kakao. Buti buhay. Madre kakao. Buhay lahat. Yan, may tubo siya oh. Kaya lang dito ang mali dito ini ano,
ipinako sa kabilang kahoy. Pag tumaas yan, madadala yung bubong. Hindi nagtusok dito ng iba. Oo, pag umakyat, lalaki yung puno. Karamihan dito sa sementeryo sa mga pansyon, walang bubong. Ayun, no? Kaya minsan kasi ninanakaw ng iba yung mga bubong. Pag nalagyan ng bubong, nawawala. Kaya itong may temporary pa lang yung bubong niyan. Ayun, bagong kabit yan. Na UP pa itong ibabaw. Oh. Parang balak kuhain. Oh, yan may binunot na oh. Yan dito sa gawin dito, parang nabunot yung pako. Ayan oh. Ayun, parang balak baklasin itong bubong ng ayun guys, ang bubong niya. Sobrang pawis natin, sobrang init. Ayan, medyo 3 years, kulang 3 years na guys nung namatay ang aking mother. Ayan. Kaya ngayon ako nakapunta rito kasi natagalan ako nakauwi galing Riyadh, Saudi Arabia. Kaya ngayon ako nakapunta. Ngayon ako nakapagtirik ng kandila. Ayan. Maliit yung bubong niya guys kasi dito ang dikit-dikit na, kaya walang space na para malagyan mo ng malawak na bubong. Pero ito guys, bagong pintura lang ito. Nung last year na pinturahan din ito ng mga kapatid ko. Kaya medyo malinis-linis pa lang konti oh. Hindi nga ako nakapagdala ng walis, dapat na walisan ko rin to. Yan, balik na kami. So kami, kapagtirik na tayo ng kandila. Nandito na tayo sa masukal na lugar. Sukal yung daan. Ayan, dito medyo maganda-ganda ang malinis gawin dito. Kasi gilid siya. Oo, pag sa gawing masukal sa gitna. Yan yung dalawa kong assistant bodyguard sa likod. Hindi pa tayo hindi dumaan. Yan. Ito tayo sa masukal. Kailangan talaga may dala kang itak guys pag pupunta ka dito kasi maghahawan ka. Yan. Magkailangan tayo dito. Kailangan po. Yan. Ayan. Magkadasal dito. Okay po. Ayan. Nagtitirik si nanay ng ng kandila. Ayan. Ano na kami, nandito kami sa medyo hawan. Guys, welcome to my vlog, welcome to my channel. Nandito tayo sa sa tabing dagat ng Unisan. Ito po ang bayan ng Unisan. Ayan, meron ditong ginagawang pantalan. Medyo hibas ang tubig. Sa paligid natin ay makikita ang yung mga bahay. Yan po yung bayan ng Unisan. Medyo mababaw lang ang tubig ngayon. Morning, Nay. Nataas po dito ang tubig? Alin po yung ginagawang bagong dito? Yung yun yung ginagawa. Parola. Yun pala yung ginagawang parola, nasa kabila na yun. Parola. Ayan, dito pwede ka rin dito pag makanlong, pwede ka mag-relax dito sa may dagat na to. Ayan. Ito po yung kalawakan ng dagat ng Unisan. Ayan.
May nakaduong din ditong ano, mangingisda. Ayan. Ayan, nung una doon kami nangingisda. Sa gawin na yun, yung may mga kahoy na yun, malayo dito. Ayan, oh. Ayan po. Ang ganda, di ba? Mahangin. Tapos doon sa kabila na yun, may ano, yung kabilang bundok na yun, may mga beach doon. Malatandang yata yun nasa kabila ng building na yun, ng bundok na yun, Malatandang Beach. Ayan. Ayan po ang ano, lugar ng Unisan, Quezon. Ayan yung mga kabahayan. Ayan, kung makikita sa likod ko yung mga kabahayan sa gilid ng ano, dagat. Ayan. Hanggang doon sa may palengke, yung palengke doon sa gawi doon. Kaya yung bayan ng Unisan po ay napapalibutan ng ano, dagat. Ang palengke namin dito sa bayan ng Unisan nasa gilid din ng dagat. Kaya pag doong ng mga bangka, yung mga isda, pwede kang dumiretso na doon, yung mga huli mo, pwede mo lang iakyat agad doon sa may palengke ng Unisan. Ayan. Ayan po ang ano, Unisan, Quezon. O, makikita nyo malayo yun, mga nyugan yan, may mga nyugan yan. Tapos yung gawi po dito sa gawi dyan, yung lugar ng Mindoro yan, yung may papuntang Mindoro na yan, yung lugar na yan. So may tinuturo ng aking kamay gawing papuntang Mindoro yan. May makikita kang isla pero malayo na yun, malayo na, malabo na yung view nya, hindi na gaanong makita dito sa kinatatayuan ko po. Sa kabilang yun pwede kang mamangka, sumakay ka ng bangka, tapos may mga beach resorts na doon sa kabila na yun, sa kabilang bundok na yun. Mamamalbay ka dito sa gilid na to, tapos sakay ka ng bangka, yun, makakarating ka na doon sa kabila ng bundok. Tapos ito naman kalawakan na to, yan mga ingisda po. Natatanunan din minsan ang barkong bumabiyahe dyan papuntang ano, Masbate. Pag may dumadaan barko minsan dyan, natatanaw na minsan dyan sa gawin na yan, yung mga barko na dumadaan. Pero sa ngayon wala akong matanaw kasi walang bumabiyahe yata ngayon. Ay, medyo maliit pa ang tubig, oh. Hindi, pag lumaki ang tubig siguro maabot dito kasi nung hindi pa ako sa Saudi, hindi pa ito gawa itong ano na to, doongan ng mga bangka, hindi pa ito yari. Wala pang ganito nung umalis ako dito sa Unisan. Ngayon ako bumalik 8 years nakaraan na yan, nakabalik ako dito. Ayan. Kaya kung makikita nyo, ganyan po ang aming bayan dito. Yan. Nasa tapat pala tayo ng simbahan. Ayun, nakikita nyo yung simbahan doon sa diretsyo na yun. Ayun, yung cross. Yung pala yung ano, diretsyong kalsada na ito papuntang simbahan. Kaya pag galing ka dito, pwede kang dumire-diretso, papunta ka na ng simbahan. Ayan. Ayan, medyo mainit na po ang araw ngayon dito sa ano, aming lugar. Si ano na, ang oras ay ano na yata, anong oras na ba ngayon? Tingnan natin yung oras. Ayan, patanghali na, mag alas 9 na rin ng umaga. Ayan. Nasa na yung aking ano, iniwan na yata ako ng aking service. Napakaganda rito guys, oh. Bayan ng Unisan. Yan, sa mga gusto mamasyal dito, pwede kayo mamasyal dito sa aming lugar, Unisan. Marami pong ano dito, beach resort. Invite ko po kayo dito sa aming bayan. Napakaganda po nitong lugar. Tahimik. Wala pong ano dito. Peaceful po ang lugar ng Unisan. Para sa inyong kaalaman, napakaganda pong mamasyal dito. Wala pong magiging problema kapag namasyal kayo dito sa Unisan, Quezon. Bangka dito sa gilid, oh. Tapos ito sa gawing yun kay ano, Congressman Suarez, yung nandiyan sa lugar na yan. Yan, kay Congressman Suarez na lugar yan, doon sa may anong yun, yung mansion ni Congressman Suarez nandun, saka ni ano, JJ Suarez nandyan yung kanyang ano, mamaya madadaanan natin pag uwi natin, kasi doon kami dumadaan sa may tapat ng bahay ng mansion nila, pauwi ng bahay namin. Medyo mainit na po ang ano, kaya siguro uwi na muna tayo.
Ayan, hanggang dito lang po ang ating vlog. Ayan, thank you for watching guys, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan, may umaandar na bangka guys. Napakaganda ng unisan guys.